Yeah! What's up? Ito po si Papa Rags ng Itrilliards. Tara! Bakbaka na! Alright! Yo! What's up mga kapidal? Nandito po tayo ngayon sa Lipit Tuming ng San Fabian, Pangasinan. Bali, magsasanay po tayo ngayon. Ito po ang kanilang trail at ahon. Alright, tara po, samahan nyo kami. Let's go! Yo, what's up mga kapidal? So dito po tayo ngayong kakain kay Aling Nimpa. Alright, so tapos namin kumain dito. Hindi na namin pagkukunan kasi sayang oras. So, kumain po kayo dito. Meron po silang bulalong pigar-pigar. Meron po silang elastisan. Alright, yan po si Aling Nimpa. Ang pagkain na masarap, ang kainan na masarap. Dito ka lang makakatikim ng fresh na kambing. Yan po. Alright. So, ito po ang kanilang menu. Meron silang ginataang adobo. Alright. Meron silang pakpak ng dinosaur. Alright. Meron din silang ano to? Atay ng Jurassic Park. Alright. So, dito po makikita lang ang sea urchin. Sea urchin na galing sa lupa. Alright. So, dito mo rin makikita ang isdang lumuluha. Alright. Isdang kumikindak. Alright. Tapos nandito po ang dinuguan. Ang ating paborito, dinuguan. So, ito po yung may-ari ng kantin, si Aling Nimpa. Aling Nimpa, ano masasabi mo sa iyong pagkainan? Imbitahan mo sila, bilis! Punta kayo dito, mama siya kayo, tagayin kayo dito. Ano bang ulam nyo? Marami, may Ano? pinapaitan, may sinanglaw. Alright. May discount. Tapos May discount. May discount. May discount? Oh, meron. May discount? Ilan ang discount? Libre? Alright! Mga boys, kain tayo dito, libre! Alright! Ito po si Aling Nimpa. So, ito po si Papa Rags. Tara! Bakbakan na! Bakbakan na! Alright! Yo! What's up mga kapidal? Nagbabalik si Papa Rags. So, ito pong daan na itong sa Lipit Tuming ay papunta po sa Inmalog. So, magsasanay tayo ngayon. Kasama po ang aking master, Master Adrian. Alright. Siya po ang ating guide dito. At siya po ang ating magtuturo kung paano ang mga gagawin dito para tayo makakyat sa mga ahon. Alright. Matindi po itong ride sa to, kaya don't miss it. Sir Adrian, ano bang dapat nating tandaan pag pumunta tayo dito? Ano lang po, proper breathing, tapos proper gearing sa pag-ahon para hindi mahirapan. Paano po ba yung paano ba yung master, yung proper breathing? Dapat yung kontrolin lang yung hingal nyo, dapat hindi kayo hingalin. Ganun ba? Proper inhale, exhale lang. So kailangan din pala ng proper breathing. Oo, Sa bike naman po, anong gagawin natin sa shifting? Hindi masyadong malambot, hindi masyadong matigas para makapagtipid ng lakas. Alright. So sa shifting po, Sa ayun nga, yung shifting. sa gear up. So paano naman dito sa mga brakes natin? Paano ang gagawin natin pag sa mga pababa? Kung sakaling sa pababa tapos baguhan, dapat alalay lang po kasi hindi kabisado yung daan, ganun po. So paano ang saan sila magbe-brake dapat? Kung sakali po sa mga alanganin nilang part, kung alam nilang alanganin, huwag na nilang pilitin kasi baka aksidente lang mga. So dapat lakarin na lang pababa. Mag-ingat na lang. Buwis buhay. Alright, pero salamat po. Yan ang aking master. Kaya tara, samahan nyo kami. I-start na po ng ating digmaan madugo. Alright, let's go! So, ito na po tayo. Punta na po tayo ng Inmalog. So, nasa barangay. Anong barangay na to, tol? Lipit Tuming. Okay. Master, huwag mo akong iiwanan ha. Chill ride lang po. So, ahon nga talaga. So, hindi muna tayo magsasalita dahil grabe talaga dito.
up mga kapidal? So sir, ilang kilometro na lang? Ay ilang meters na lang papunta sa Inmalog Sur? 200 meters na lang po, sir. Okay, 200 meter na lang sabi ni master ko. So makakapunta tayo sa Inmalog, sa bikers camp. Let's mga kapidal, nandito na po tayo sa Inmalog Sur. Kaya, let's go! So what's up mga kapidal, nandito na po tayo sa Inmalog Sur. So dito po yung bike den ng Inmalog Sur. Alright, pahingaan po yan ng mga bikers. So pwede ka mag picture dito. So dito rin sa kabila, may simbahan sila dito sa church. Yan po yung church nila. Alright, pwede kayong pumunta dyan, picture si Papa Rags. So dito, ang ganda. Alright, let's go dito. Lupit. So ito po yung simbahan ng Inmalog. Boy, ano yan? Simbahan ng, ano yan? Oh, ano pangalan mo, boy? Mario. Mario? Ikaw yung nag-aalaga dito? Nahiya ka ba? Huwag ka mahiya ah. Paparags ka mo. Paparags. Paparags. Yan. Alright. Sige, mga papa. Yo, what's up mga kapidal? Ito na naman po si Paparags. So narating na po natin tong bikers den dito sa Inmalog Sur. So ito po yung touchdown natin. Kasi ito lang muna yung kaya ng paa natin. Hindi pa tayo pwedeng pumunta doon sa dalawang bundok. Ang nakayanan ang tinuro ng Master Adrian. Kasi nga kailangan pa natin magsanay pa para maakyat natin yung tatlong bundok. Alright. So magmula dito hanggang sa simbahan ng San Fabian is 14 kilometers. So magmula doon sa harap hanggang dito sa paahon. So ang ahon nito ay 3 kilometers. So madugo na rin to para sa ating mga beginners. Alright, dahil ganito ang katawan ni Papa Rags, kailangan muna natin dagdag ng chakra para maabot natin ang bundok gamit ang chakra ni Master Adrian. Alright, welcome po dito. Dito sa Papa Rags, log out, bababa na tayo. Alright. So guys, hindi papayag si Papa Rags na hindi natin mapupuntahan yung pangalawang bundok. Tara, let's go. Wow! Ha? Tara. So nandito tayo sa bituka. Wala pong problema. All brakes are coming. So nandun na si Master. Naman tayo sa relax lang dapat ang pagkuhan dito.
So, ang technique dito, kailangan mag-brake tayo ng maayos. So hindi pwede yung basta-basta na lang na nagbi-brake tayo. So kailangan yung brake pan natin is ayos. So nakaahon tayo, ay naka-downhill tayo. Grabe yun. So papunta tayo ngayon ng pangalawang bundok. Alright, kailangan mapuntan din natin kahit na yung pangalawang bundok lang. So kaya pa naman. Ang ahon dito, grabe yung mga downhill. Nakakatakot talaga siya. So kailangan mabangis tayo dito sa pagbaba. Kung beginner ka dito, kailangan malakas din yung loob mo. Hindi yung basta-basta ka na lang na titira dito. Bad po yun. Talaga ng malakas na resistensya, malakas na determinasyon, at dapat malakas yung loob mo. So ganito po siya kabilis pag binitawan ko. Kaya hindi basta-basta lang na nakakuha tayo dyan. Parang sa pagmumulong din, wag basta-basta, hindi basta-basta ang pagpunta dito. Hindi tayo papayag na ganoon na lang yung pinaghirapan natin dito. Hinintay natin itong mga kapidal. Hindi po pumayag si Papa Rags na hindi makapunta dito sa pangalawang bundok. Pero hindi na talaga kaya ng paa. Kaya hanggang dito lang tayo sa saan ba to? Brother, sa Inmalog Norte. So ito yung place dito. Nasa tuktok po kami ng pangalawang bundok. Alright, so yun po yung babanatan natin sana. Kaso kapos na tayo sa oras, tsaka wala na rin lakas si Papa Rags. Yun yung tatlong bundok na tabi-tabi. Yun ang pupunta natin. Yan yung pangatlong bundok. So magmula dito hanggang doon sa bike din is 3 kilometers din. So ito yung pinakamadugo. 24 kilometers po yan. Yung tatlong bundok na yan, yung pupunta natin. Yan yung pangatlo din. So sa susunod, to be continue tayo hanggat lumakas na si Papa Rags, pupuntahan natin yon. Alright, kaya dito muna, hanggang dito muna tayo sa bundok na to. Kasi nga hindi na kaya ng paa natin. So hanggang dito lang muna tayo. Master, hindi na kaya ng yung estudyante. Masyado nang madugo. Dito pa lang sa pangalawang bundok, grabe na.
ang dinadanas ko. Ano bang mga teknik para lumakas, master? Ensayo lang ba? Ensayo tapos bike fit. Ito po ang aking master, oh. Hindi pinagpapawisan, oh. Hindi hinihingal. Ay nako, saan ka ba makakahanap ng ganitong master? Diyos ko naman, bike pa, pang mountain bike talaga, ang bigat. Partida pa sa akin, hindi nagkakambyo. Master, ano bang kinakain mo? Kanin at ulam. Yun lang palang sikreto ng ating master. Sige, balik na tayo. Let's go. Ito si Papa Rags. Back na tayo sa ating touchdown. Alright. Ingatan ng mga gubat. Alright. Ayan. Shout out sa aking asawa, Jelani Mabanta. Shout out sa Team Sunday, Kevin Belioso. Yo, what's up? Shout out sa aking mga kagrupo, Papa Kulot, Papa El Taraki, Papa Paul. Alright. Grabe dito, madugo. Alright, hindi na kaya. Let's go. Tanaw ko po ang San Fabian Beach. Nandito po tayo sa ibabaw ng bundok. Alright. Alright. Ito po si Papa Rags. Malapit na tayo sa touchdown. Napakaganda po dito, grabe. So amazing. Alright. Grabe. Ang ganda. Wow, kasi pati yung damo. Mga kabidal, kung matatry mo to dito. Alright. What's up? Sarap matulog. Alright. Si Papa Rags, uwi na tayo. Mga kapital, nandito lang po tayo sa San Fabian. So uwi na po tayo sa ating touchdown. Tapos na po natin ang mga madudugong
trail ngayong araw sa ating pagsasanay, papalakas ng ating chakra. So hindi natin nakayanan yung pangatlong bundok kasi kulang pa sa lakas. Kailangan 5 beses pa doon sa Dampay. Training pa. Chris Paparags, log out.